Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, ang itetest natin is yung Careline na BB cream. Yan. Nakalagay dito may whitening chorba siya and derma tested siya. Better than basic. Nakalagay sa likod. 25 ml. And ang price nito ay 125 pesos. Makakabili kayo sa any department store, Watson, sa mga basta may mga makeup section sa SM or sa Landmark, ganyan. So may tatlong shades to, which is yung natural, fresh, and nude. So yung nakuha ko is yung nude. Nag-insert ako ng clip, yung pin-refilm ko kaninang umaga nung naglagay ako. Ito talaga nakakapagod. Grabe, hindi ba halata sa buhok ko? Alright, so, ano oras na? 6:53 na. And, gusto ko nang tanggalin yung makeup ko. Dahil, nagsisidikitan na yung baby hair, oh. Mamantika na talaga siya. Hindi talaga ako nag-blot buong araw para lang magpakita sa inyo kung gaano kadami ang nalikom kong mantika sa mukha. At panigurado, syempre, jeep, bus, lakad, napakadaming polusyon na nasagap yan. Tumikit na sa mantika ng mukha ko. Okay, blot tayo para makita natin kung gaano kadami ang malilikom na mantika. Okay. Ito na lahat ng nalikom. Punong-puno. Puno siya. Although, hindi naman natin tinetest na matte siya. Gusto ko lang ipakita. Para ma-expect nyo na magiging oily talaga. Lahat ng yung mga oily dyan, para ma-expect nyo na magiging oily talaga. At kailangan nyo mag-retouch from time to time. Diba? Para lang inform kayo. May coverage siya and nakaka-glow din naman siya kahit papano sa mukha mo pag nag-apply ka. And kapag nag-apply ka nga pala, yung amoy niya, alam niyo yung yung mga 90s kids dyan, feeling ko familiar kayo eh. Yung, di ko lang alam kung ano yung tawag doon. Basta yung pink na oblong. Siguro ilalagay ko yung sa screen, somewhere sa screen. Yung sinasabi ko sa inyong product. Yung amoy nun, eto yun. Pakinggan nyo goopy. Ang goopy nung consistency. Parang watery. Maririnig mo talaga na maalog sila kasi na parang may tubig na ewan. Tubig na medyo malapot. Ganto siya, yun. Para sa 125 pesos na BB cream, okay naman siya. Wala mang ibang reaction yung mukha ko. Hindi man siya tinubuan ng kung ano man. Walang violent reaction siya. Okay na okay tong brand na to. Kasi mura yung line nila, yung mga products nila doon. And afford kapag para sa mga high school students. Ang BB cream naman talaga, hindi naman talaga full coverage to.
Ewan ko lang kung merong full coverage na BB cream. Sana makakita ako. Light to medium siya, yung coverage niya. Kahit pa paano may coverage siya. And tsaka parang glowing effect. Parang ganun. Parang medyo mukha kang makinis effect na ganun. Kasi mukha nang maayos nung nag-blot lang ako eh. Yun lang naman yung opinion ko with this product. So far, okay siya. Blot lang tayo. Kailangan na natin mag-blot. Kung walang blotting sheet, pwede naman sigurong tissue lang. Okay na yun. Dump lang dyan. Mawala lang yung mantika sa mukha. So if ever may gusto kayong product na pa-review, comment down below. And please to check out my social media accounts na nasa description box below. And please, if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So see you on my next video.